Si aling nena ay galing sa birong bahay ni Mang Cardo at nakaramdam siyang labis na lungkot dalamati para sa kapalaran ni Mang Cardo. Bakit kaya naging ganito ang kanyang bihay? Isang kamatayan na napakasakit. Dati sinasabing mahataw sa barayo na si Mang Cardo ay pinakbola dahil mayroon siyang 2 anak na lalaki na matatalino at mayaman. Parang nagtatrabaho sa Maynila, may bahay at kotse. Sa tivang imiwi sila, binibigyan nila sa Mang Cardo makapal na sobrang pera. Akalang lahat ay mamimihay siya ng payapa at masaya hanghang sa kanyang paktanda na hindi. Nang sa Mang Cardo ay timanda at mahina at gusto niyang pumunta sa lungsod ipang molahan kanyang mga anak, pareho siyang tinanggihan. Ang dahilan ay takot silang makakapekto sa bihayang kanilang pamilya. Kaya sa Mang Cardo ay nakisang namihay ng malungkot sa bawat araw. Hanghang kapon, namatay siya sa samang loob at sakit, pinasok ng nakaw ang kanyang bahay, ninakawan siya ang pera at saka pinatay. Mang Cardo magpahinga ka sa kapayapaan at nawa ay makamit mo ang kaligtasan. Kung mayroon mang susunod na bihay, sana ay mabihay ka ng tinay na masaya kasama ang iyong mga anak na nakmamahal at nakalaga sa iyo. Si aling nena ay nagsending insenso at tahimik na nanalangin para sa imo. Nang makita niya ang kapalaran ni Mang Cardo, hindi niya mapigilang mag-isip tungkol sa kanyang sariling bihay. Hindi niya alam kung sa mga araw na darating kapag siya ay matanda at mahina, mamahalin kaya siya ang kanyang mga anak. O itatakwil at magiging kawa-awa rin siya. Isang malalim na bentong hininga ang imalanghaf-nhaf. Si aling nena ay papay-hapay na imiwi sa kanyang bahay. Ang kanyang 5 kibo ay limitaf sa kanyang harapan. Sa loob, may 4 na bata na naklalaro, lahat sila ay payat at marimi ang hamaka. Nang makita nila si aling nena, tumakbo ang 4 sa bakiran at masayang simahaf, "Nanay. Nandito na si nanay. Naging mabait ba kayo dito sa bahay?" "Opo, nanay. Gutom na po kami." "Nanay, mayroon po ba kayong makakain? Lilituan ko kayong kanin." "Siguro ay gutom na kayo, diba? Araw-araw na lang po kaming nakakakain lughaf, sawa na po kami." "Tweede po bang ibang ilam naman ngayon, nanay? Nakiwala tayong pera para bimiling iba. Masarap na nga ang lughaf, hiwag na kayong magreklamo." Pero ang kakaibahan ni Nini ay may candy at biskwit na hindi naibos. Bakit tayo wala man lang kahit isa? Nang makita ni aling nena ang kanyang mga anak na malungkot at nagtatampo, labis siyang nawa, "Bibilan ko kayong candy. Hindi ko hayang mahirap kayo." Pagkasabi nito, lumabas si aling nena at bimiling isang paketing candy para sa kanyang mga anak. Kahit na ang perang ipinambili niyang candy ay katumbas ng pang-isang araw na pakkan buong pamilya, pinilit pa rin niyang bimili. Kapag nakikita niya ang kanyang mga anak na ganito, walang inang makakatis. Si aling nena ay imiwi na may dalang paketing candy. Masayang kiniha itong mga bata na kanghiti ng malapat, "Wolf. Ang saya. Ang halang-halang mo, nanay." Nang marinig niya ang salitang iyon, nakaramdam si aling nena ng labis na kaligayahan. Tila ang sandaling iyon ay nakpawi sa lahat ng kanyang kalungkitan at pag-alala. Ang kanyang mga anak ang kanyang kahalakan, ang kanyang inspirasyon ipang magsikap sa bawat araw. Pagdating sa kaligayahan pamilya ni aling nena sa barayo, walang siniman ang hindi nakakalam, dahil ang kanyang pamilya ang pinakamahirap sa barayo at ang pamilya rin na nakakaranas ng pinakamaraming pagsubok. Si aling nena at ang kanyang asawa ay nakapakasal noong 18 taong lang pa lamang si aling nena. Pareho silang ikinasal sa pamamagitan ng pagtatapat ng mga magulang. Pagkatapos ng kasal, doon pa lamang sila nagkainlaban, ang kanilang pagmamahalan ay nabiyo sa paglipas ng panahon. Inti-inti ring nakaramdam si aling nena ng kaligayahan. Ngunit matapos ang mahigit 10 taon na pagsasama, hindi pa rin sila nakakaroon ng anak. Ang pasan mula sa kanyang pamilya at lipinan ay naktilot ng pagkasirang kalooban ni aling nena, sinisisi niya ang kanyang sarili ng labis. Nakikot-ikot siya sa iba't ibang lugar, sinisinot ang lahat ng payo, iminom ng iba't ibang gamot ipang magbintis.
Sa ika 12 ton, sa wakas ay nagbinte siyang kambal na isinilang sa kahalakan lahat. Tiwang-tiwa ang kanyang asawa kaya pinanghalanan niya ang dalawang anak na sina Ben at Iman. Ang bihay ay nakpatiloy ng mapayapa. Nang sina Ben at Iman ay 2 taong gelang, milang nagbinte si aling nena. Ang kahalakan ay dimobla. Siya at ang kanyang asawa ay hindi mapigilang magsaya, ang kanilang bahay ay mapipinong halakakang habota, siya at ang kanyang asawa ay mamimihay ng masaya kasama ang kanilang mga anak. Ngunit hindi po natatakalan ang kanilang kahalakan nang matanghap ni aling nena ang masamang balita, ang kanyang asawa, habang naktatrabaho para sa ibang tao, ay naaksidente sa trabaho, sa kasamang palat ay nalukso. Lahari at namatay ng masakit. Nang matanghap ni aling nena ang balita, nawalan siyang malay. Pagkatapos siyang begin first aid, nagising siya sa gelat. Ang bangkayang kanyang asawa ay inilahayang may-aring pagawaan sa kabong at iniwi sa bahay. Tiningnan ni aling nena ang kanyang asawa at nakaramdam siyang labis na kalangkitan. Ang pagkamatayang kanyang asawa ay dumating ng napakaha. Si aling nena, na nakdadalang tao, ay nakpilit na makasikasong libing, bimiwas ang kanyang haliha, ang kanyang muka ay namamaha at nahihirap dahil sa kalangkitan. Pagkamatayang kanyang asawa makalipas ang 2 buwan, namhanak si aling nena. Nahirap siya sa panghanghanak at nagsilang kambal, isang lalaki at isang baba, na isinilang sa mahirap at malungkot na kalagayan. Nang makita niya ang hasanghol sa kanyang kamay, pinanghalanan niya silang ligaya at pag-asa, imasa na makakaroon silang masayang bihay, hindi maktiri sa tulad ng kanilang ama at ina. Sa loob ng ilang taon, makisa niyang binihay ang kanyang pamilya at pinalaki ang kanyang 4 na anak. Tinatawag siya ng mga tao sa kanilang lugar na ina na matatak dahil siya ay mas malakas kaysa sa iba. Ipangkimitan para sa kanyang mga anak, ginawa niya ang lahat ng iring trabaho, hindi natatakot sa hirap at dimi, mila sa pagiging kargador, pagyang kabibe, pagyang ladralayo hanggang sa pagyahas ng panghan. Pagpilot ng mga recyclable, animang trabahong mapagkakakita niya ay ginagawa niya. Lumipas ang panahon, sina Ben at Iman ay 8 taong gelang na, sina ligaya at pag-asa ay 4 na taong gelang na rin. Lahat sila ay nakagitom at kilang sa nutrisyon dahil sa kakilangan sa pagkain. Nasasaktan si aling nena kapag nakikita niya ang kanyang mga anak, ngunit wala siyang makawa, ginawa na niya ang lahat ng makakaya. Gusto rin niyang kimain isda at karne tulad ng ibang tao, ngunit ang parang pambiling karne ay katimbas ng halos isang araw na sahod niya. Kung bibili siya, wala nang matitira para sa kanyang mga anak. Ang kanyang pahirap ay makikita sa kanyang mga mata at salita. Si aling nena ay lalong nahirap, naklalabas ng damdamin ng kalangkitan at pagkabala. Sa kanilang lugar, nang makita nila ang kalagayan ng pamilya ni aling nena, maraming tao ang nakbayo sa kanya na ipampun ang ilan sa kanyang mga anak sa ibang pamilya o ipakpili ang kanyang mga anak sa mga mayamang pamilya. Ngunit hindi niya ito makawa. Lahat sila ay kanyang mga anak, hindi niya makakawang gawin iyon. Mas pipiliin pa niyang mahirap kaysa ipakpili ang kanyang konsensya. Ngunit sa kasalikiwang sitwasyon, hanggang kailan kaya niya kakayanin. Nitong hanakarang araw, malakas ang ilan, ang kanilang bahay ay tumitilo sa lahat ng dako, basa ang lahat. Ang 4 na bata ay nakupo sa sulok ng kanilang kama, imiyak, hehi, nanay. Nanay, basa na po kami. Ang kasakawang kanyang mga anak ay nakadirok sa piso ni aling nena. Tiningnan ni aling nena ang kanyang mga anak at napaliha, namhinhinag na sinabi, pasensya na kayo kung hindi ko kayo kayang bigyan mas matibay na bahay. Ako ay talagang dapat sisihin. Ang tinuhong ilan na may kasamang iyak ay napakalungkot. Si aling nena ay nakatayo sa loob ng bahay at nakatingin sa labas ng langit na pinuong pag-alala. Sa malakas na ilan, hindi siya makakapagtrabaho. Kung hindi siya makakapagtrabaho, son siya kikiyang para bimiling pagkain at alahan ang kanyang mga anak. Lalong sumakit ang piso ni aling nena, bimiwas ang kanyang mga liha, bakit kaya patuloy na dimarating ang mga pahirap.
King hende sana beglang namatay ang kanayang asawa nuan, maral ay iba na ang lahat, ang kanayang pamilya ay sana may makakain at may sisot, hende mahirap tulat na ngayon. Habang nakisip siya, lalo siyang nalangkot. Limapit siya sa altar ng kanayang asawa, nagsending insenso ipang ipayak ang kanayang pagmamahal. Asawa ko, sana ay kabayan mo ang aming pamilya na mabilis na makalis sa pahirap na ito. Tahimik na nanalanghan si Aling Nena. Ang insenso ay kimalat sa buong bahay at inti-inting nawala sa hangin. Kinabukasan, sumikat ang araw, mabilis na naktrabaho si Aling Nena. Ang kalderong lugaw ay inilagay sa gitna ng mesa, kapag nagising ang kanayang mga anak, kisang kikiya sila para kimain. Pagkatapos malakas na ilan, naging mainit ang panahon. Pagod na naktrabaho si Aling Nena, ang kanayang damit ay basang pawis. Habang nagtatrabaho, biglang may tumakbo mula sa malayo, nag-alala ang maka at sinabing, Aling Nena, may nangyaring masama. Imiwi ka na. Anong nangyari, Aling Isang? Sinok na sinok ang bahay. Bahay ninayo ang nasisinok. Imiwi ka na. Diyos ko. Nakakawa. Bahay ninayo ang nasisinok. Imiwi ka na agad. Ano? Nang marinig ito ni Aling Nena, natakot siya. Nagmadali siyang imiwi, hindi man lang siya nakapagsutong sinalas. Pagdating niya, nakita niyang sinok ang kaniyang kusina. Nalila siya. Hindi niya mapigilang mag-alala sa kaniyang mga anak. Simakap siya ng malakas, mga anak ko. Hindi na siya nakapag-isip pa, gusto na niyang pumasok sa bahay ipang hanapin ang kaniyang mga anak. Para sa isang ina, ang kaniyang mga anak ang kaniyang bihay, ang kaniyang pananampalataya at pag-asa. Kung may nangyaring masama sa kaniyang mga anak, hindi na siya makakaroon hanapang mabihay. Sa sandaling yun, sinabi at iman ay nakatayo sa isang sulok, nang makita nilang imiwi ang kanilang ina, tumakbo sila at imiyak ng malakas, Nanay. Nanay, takot na po kami. Nang makita ni Aling Nena na ligtas sinabi at iman, nakaramdam siyang ginawa, imiyak siya, ang kanayang haliha ay bumiho sa kanayang pisngi. Paikay ka siyang limapit sa kanayang mga anak, nang hinhinak na sinabi, mga anak, nandito na si Nanay. Hey! Nanay, napakalaking sinok. Ang init na pakainit. Hindi ayos na ang lahat. Nandito si Nanay, poprotektahan ko kayo. Niyakap ni Aling Nena ang kanayang dalawang anak at hinaplos sila. Sa sandaling yun, tumingin siya sa paligid na hindi niya nakita sina ligaya at pag-asa. Nakaalala siyang nagtanong, nasan ang mga kapatid ninayo? Dinala na po sila sa ospital. Binihat na po sila sa ambulansa. Diyos ko. Anong nangyayari sa pamilya ko? Ligaya. Pag-asa. Hilina ako. Pasensya na kayo. Lumiot si Aling Nena sa lipa at imiyak ng malakas, tila may bimibiyak sa kanayang peso, nahirapan siyang himinga. Mabilis siyang himinga, hindi siya makapag-isip ng maayos. Biglang timas ang kanayang presyon at inti-inti siyang nawalan ng malay. Nanay. Nanay. Nang makita ni Ben at iman na biglang bimaksak ang kanilang ina, imiyak sila ng malakas. Sa sandaling yun, dumating si Aling Isang, nang makita niya si Aling Nena na nakandisay, mabilis siyang limapit at himinging tulong ipang bihotin si Aling Nena papasok sa bahay. Matapos ang ilang sandali, nagising si Aling Nena. Nakanga nang malivak si Aling Isang nang makita niya na nagising si Aling Nena, Diyos ko. Biti na lang at nagising ko. Bakit ako nandito? Ako. Gusto kong paminta kina ligaya at pag-asa, sigiradong takot sila at nasasaktan. Hey! Kimusta ang pakiramdam mo? Kung magpapadala ka sa halit mapanhanap. Okay lang ako, wala akong problema. Kailangan kong paminta sa aking mga anak. Pilit na timayo si Aling Nena at paikoy kang limakat. Nang makita ni Aling Isang na ganito si Aling Nena, mabilis siyang limapit at inalalaan siya at sinabing, sabay na tayong paminta, hindi ka pwedeng makisa sa ganitong sitwasyon.
Maraming salamat sa iyo. Iwag ka nang magpasalamat, magkapit bahay tayo. Ang importante ngayon ay panalangin natin na ligtas ang ating mga anak. Hey! Sana kaya kong akin ang lahat ng sakit at pahirap ng aking mga anak. Sa sitwasyon ito, kailangan mong maging malakas ipang maging matatak na suporta para sa iyong mga anak, hinihintay kanila. Ligaya. Pag-asa. Pipintahan ko na kayo. Sigaw ni Aling Nena. Pagkatapos nito, nakpakisap si Aling Nena sa kanyang mga kapitbahay na bantayan sina Ben at Iman at pumunta siya kasama si Aling Ising sa ospital, nagdarasal na ligtas ang kanyang mga anak. Pagdating niya, hindi niya mapigilang makaramdam ng sakit. Pinuwing tao ang ospital, matapang ang amoy ng gamot. Sininda ni Aling Nena ang itos nas at natakbihan niya ang lugarking son ginagamot sina Ligaya at Pag-asa. Naupo siya sa halway na pinuwing pagkabalisa, hindi mapakali, paulit-ulit na naglalakat. Kung may nangyaring masama sa kanyang mga anak, paano na siya mabibihay? Lumipas ang oras, 1 minuto, 2 minuto, 20 minuto. Nakasara pa rin ang pinto. Hindi mapigilan ang pag-alala ni Aling Nena, sumipsip siya at imiyak, lahat ito ay dahil wala ako sa tabing aking mga anak, hindi ako karapat-dapat na maging ina. Hey! Sana ako na lang ang napamak. Ang nakakasakal na kapaligiran sa ospital ay lalong nakpadama kay Aling Nena ng pagkabalisa. Nakaramdam ng awa si Aling Ising kaya patuloy niya itong kinakusap, iwag kang mag-isip ng hanayan, walang gustong mangyari ang ganitong bagay. Ang kailangan nating gawin ngayon ay maging kalmado at litasin ang lahat ng problema. Diyos ko, napakabata pa ang aking anak, paano siya makakatahol dito? Magiging okay ang lahat, naniniwala ako, iwag kang mag-alala. Mila nang mawala ang aking asawa, parang nawalan akong lakas ng katawan at isip, nahinidal sa aking mga anak, nahawa kong bumangon. Akala ko sisikapin kong palakin sila ng malisok at malakas, nahinit maral ang pagpapalaking apat na anak na mag-isa ay masyadong mahirap para sa akin. Hey! Kailangan ko pang magtrabaho, wala akong oras para bantayan ang mga bata. Iwag mo nang sisihin ang iyong sarili, walang inang gustong may mangyaring masama sa kanyang anak. Sa palagay ko, mas mabuti kang ipampun mo na lang ang isa, mahirap magpalaking apat na anak, nakikita ko naman na nahihirapan ko. Ito. Pero paano kang pahlakin niya ay kamihan niya ako? Ang pagpapampun sa aking anak ay parang pagtalikod sa kanya. Diyos ko. Hindi tama ang inaisip mo. Kung ipapampun mo ang iyong anak, bibigyan mo siya ng bagong bihay, isang bihay na mas masaya at masahana, sa palagay ko ay matitiwa pa siya. Nakisip sandali si Aling Nena at nagsalita, may kilala ka bang gustong mag-ampon? Gusto kong bigyan ang aking anak ng mas magandang bihay. Balita ko may pamilya sa bayan na gustong mag-ampon, hayon mo kakiha akong numero at tatawagan mo siya. Maraming salamat sa iyong tulong at mas okay na ako. Walang animan. Nakisa po ang dalawa ng ilang sandali nang bumikas ang silid ng emerhensay. Mabilis na limapit si Aling Nena sa doktor ipang magtanong tungkol sa kalagayan. Doktor, kumusta na ang mga anak ko? Ang mga pasyente ay dinala sa ospital na maraming alikabok sa katawan, tuyo ang kanilang lalaminan at may mga paso sa labas ng kanilang kaliwa at kanang kamay. Pareho na silang ligtas, mas stable na silang ngayon. Maring bisitahin pamilya ang pasyente, nahinit mag-ingat na hiwag-hawakan ang iyong anak, madaling maimpiksayon ang mga sakit. Sige po, maraming salamat po, doktor. Pimasok si Aling Nena ipang bisitahin ang kanyang dalawang anak na may namimilang mga mata. Nang makita niya sina Ligaya at Pag-asa na nakaratay doon at himihinga sa tulong utsayhin, lalo niyang sinisi ang kanyang sarili. Ang pag-alaga sa kanyang dalawang anak ay libos na nakpahirap sa kanya, walang habi na nakatilok siya. Nang marinig niya ang kanyang anak na imiyak dahil sa sakit, nadirok ang kanyang puso, isang dangdang ang sakit, ang kanyang puso ay parang sinaksak ng libu-libong kitsalayo. Sana kaya niyang akin ang sakit sa halip na kanyang mga anak.
Habang inolakhandia ang kanayang mga anak, pimasok si Aling Ising na may kasamang baba na mukhang mayaman. Nakilat si Aling Nena sa hitsira nito. Nang makita niya ang pagkalito ni Aling Nena, mabilis na naksalita si Aling Ising. Siya si Aling Myrna, ang tong pinanghit ko sa iyo kanina. Nakita kitang abala at pinakalakan ang iyong anak kaya nakpasaya akong tulunghan ko. Sinabi ko kay Aling Myrna ang tungkol sa iyong kiwento, na siya sa naranasan mo at gustong ampinan ang isang anak at suportahan ang medical na bayaran para sa iyong mga anak. Siguro alala ka nun ngayon tungkol sa pera. Ko si Aling Nena, nanghanginag ang buses, magandang araw po, nagpapasalamat po ako sa inyong pagdating dito. Sa totoo lang, ako ay nasa malabang sitwasyon, isang maliit na kapabayan lamang ay maaaring mahtilot ng malaking kapamakan. Hindi ko na kayang makisa, kung matutulungan ninyo ako, magpapasalamat ako magpakailanman. Iwag kang mag-alala, tutulungan ko ang iyong pamilya sa abot ng aking makakaya. Talagang hindi makataringhan at mapaklaro ang kapalaran, ang tong nagsisikap ay hindi nakakaroon ng anak, at ang iba naman ay nakatiri sa dahil sa daming anak. Milo nang mamatay ang aking asawa, pinahirapan ko ng hustun hindi ko kayang bahan ang aking mga anak magandang bihay, lihab lang ang nakakain ng aking mga anak sa araw-araw, kapag may isda at karne, masaya na sila buong araw. Imaasa lang ako na ang bihay ng aking anak ay bibiti pa. Ay talagang malungkot. Gusto kong makampon ng isang batang lalaki. Handa mo bang ibenta ang iyong anak? Ako. Napakalungkot ng mukha ni Aling Nena ngayon, napakahirap ng itsira. Parang masyadong mabigat na sabihing ibenta ang aking anak, masyado akong walang ingat. Walang animan, basta't ayaw kong mahirap ang aking anak, sino ang gustong limayo sa kanayang anak? Pero dapat nating isipin ang hinarap, kung ampinan ko ang bata, siguradong bibigyan ko siya ang masakanang bihay. At tutulungan ko ang iyong pamilya na malampasan ang pahirap na ito, ano sa palagay mo? Ako. Nakalangan si Aling Nena. Kahit na naisip na niya ang bahay na ito, ngunit ngayon biglang nangyari ang lahat, hindi niya matanggap ang kanayang mata na pinung sakit na timitingin sa kanayang dalawang anak. Sa kasalukivang sitwasyon, alin ang pinakatama? Ang pahirap sa peso ay nakpapahirap sa kanayang ng husto. Ang kanayang desisyon ay babaho sa hinarap niya ang kanayang mga anak. Bawat isa sa kanila ay malaka, isang malakang bahaging kanayang bihay, paano niya makakawang ipakpili ang kanayang anak? Tinangnan ni Aling Nena ang babaeng nasa harap niya at nakalalang sinabi, hihingi ako sa inayong dagdag na oras para makisip, halong-halo na po ako ngayon. Ay walang masyadong pagkakataon, sa tingin mo makakaya mo pang makisa hanggang kailan. Nakita ko rin ang kalagayan iyong dalawang anak at alam ko na mas malala ang sitwasyon batang lalaki, nangangailangan mas maraming pera at oras para makpakamot sa sitwasyong ito sa palagay ko hindi mo na kailangang makisip pa. Ako alam ko pero nasasaktan ang puso ko. Ako. Sa totoo lang, maraming pamilya ang kimontak sa akin at gustong ipampon ang aking anak, hindi ko pa napagdidesisyonan kung alin ang pipilin ko, ngunit nang marinig ko ang iyong sitwasyon. Nawa ako at nasaktan, apat na anak na sinisibukang mabihay sa bawat araw, iyon ay isang napakahirap na gawain. Pumunta ako dito at hindi pinansin ang haalok ng ibang pamilya. Kung hindi ka pa rin makapagdesisyon, alis na ako. Bimihos ang liyani Aling Nena at bimihos ang daming pagod at pahirap na naipon sa loob ng mahabang panahon. Kimiya ang baba ang isang malaking salansan pera sa kanayang bak at tinapik ang balikat ni Aling Nena, ito ang kinan mo para makbayad ng medical na bayaran at bimiling pagkain para sa iyong mga anak. Kung may bisan ko, bibigyan kita ilit. Paano ko matatanggap ito? Idinin baba sa kanayang kamay at sinabi, ang dapat mong gawin ngayon ay alakan ang iyong mga anak, masaya ka pa rin. Nang marinig iyon ni Aling Nena, napahilo siya at nalok sa sahig ang pera sa kanayang kamay. Ko si Aling Nena ipangpilitin ito at sa sandaling iyon para bang nakaroon na siya ang desisyon, hindi na siya maring mag-alinlangan pa.
Ang perang itu ang tutulong sa kanaya ipang malakpasan ang pahirap at mahkaroon pang gasto sa bihay. Inawa kaniyang maikbit ang perang popol at pimayak na ibenta ang kanayang anak sa baba. Nahimiti ang baba kay alang nena at sinabi, tama ang inaisip mo. Babalik ako sa Maynila kasama ang aking asawa at bilang isang kasunduan, kung pipirma ka dito, bibigyan pa kitang dagdag na pera. Kasunduan. Ang kasunduan ito ay makakabisa kapag pinirmahan nating dalawa. Sa totoo lang, wala naman itong hanong nilalaman. Natatakot lang ako na baka makbago ang isip mo at mabigo ang lahat. Mas mabiti nang magkaroon tayong malinaw na panindigan. Ano sa palagay mo? Sige. Tutal, natanggap ko na ang pera kaya susundin ko ang sinabi mo. Mabiti. Kung hanuan babalik ako bikas. Sige po. Imalis na ang baba, sumabay na rin imiwi si Aling Isang. Naiwan si Aling Nena sa silid ng ospital kasama ang dalawa niyang anak. Pinakmasdan niya ang kanyang mga anak at napahalo, anak. Pasan saya na kayo dal hindi ko kayo malahan ng mabiti. Nang limapit siya sa kamani, panghalang anak, lalo siyang nasaktan. Ipinaktapat ni Aling Nena ang kanyang nararamdaman sa kanyang anak, panghalang anak, nakahanap akong bahong ina para sa iyo. Bibigyan kong inang itong biyay na hindi mo na kailangang makalala tungkol sa pera. Lalaki ka sa kasahanan at karanghayan. Kalimitan mo na ang malipit mong inang ito at mamihay ko ng masaya. Para bang naintindihan ni panghalang anak, ang lahat ng sinabing kanyang ina, imiyak ito ng malakas. Nasaktan si Aling Nena habang pinakmamasdan ang kanyang anak. Akala niya ay may nangyari sa kanyang anak, kaya agad siyang timawag ng doktor ipang sirin ito. Pagkatapos ng pagsisiring doktor, biti na lamang at walang nangyari sa bata. Nakanga nang maliwag si Aling Nena at kiniya ang pera ipang bayaran ang bayaran sa ospital. Nang makita ang halahang babayaran, nang hinhinak siya, malaking hatalaha ang halaha. Kung hindi dumating ang babaan ngayon, hindi niya alam kung saan siya kikiyang ganito kalaking pera para bayaran ang bayaran sa ospital. Kung ang lahat ay nangyari na, susundan niya ang planong Diyos at ibebenta ang kanyang anak ipang makabayat ng itang. Pagkatapos ng lahat, may natira pa, kaya nakpasaya siyang bimiling ilang larian at kende para sa kanyang mga anak. Pumunta siya sa isang tindahan malapit sa ospital at bimiling malaking bakang regalo pawi. Sa mga araw na iyon sa ospital, ipinakatiwala niya sina Tutu at Kila sa kanyang kapitbahay. Ngayon, nang makita siya ang kanyang ina, masaya silang tumakbo ipang akapin siya. Inay, miss na po naman kayo. Hese, mahal ko kayo. Pimili akong mahalarian at kende para sa inayon ngayon, imiwi tayo sa bahay at kimain ha. Talaga po ba, inay? Tiwang-tiwa po kami. Inihatid ni Aling Nena ang kanyang mga anak pawi. Habang kimakan ang kanyang mga anak, sinamantala niya ang pagkakataon ipang linisin ang bahay. Nang makita ang pagkawasak sa kanyang harapan, napabentong hininga siya. Ang kisina ay senok at walang natira. Noong nangyari ang insidente, dahil abala siya sa pag-alaga sa kanyang mga anak, wala na siyang lakas ipang alaman ang saning senok, ngunit ngayon gusto niyang malaman ang katotohanan. Pumunta siya ipang tananghan sa Tutu tungkol sa nangyari noong nakaraang araw. Habang kimakan tinapay, sinabing bata, noong araw na iyon, nakayaan kaming maklarong letu-letuan. Habang naklalaro, biglang kimalat ang apoy. Natakot kami ni Kilas at tumakbo para subukang patayin ang apoy, ngunit ang apoy ay masyadong mabilis kimalat. Hindi namin alam kung ano ang gagawin, kaya imiyak kami at simahaw ng malakas. Biti na lang at tumulong si Aling Isang at nangyari ang lahat. Naki, ako talaga ang may kasalanan nito. Hindi namin sinasadya na mangyari ito, naisip niya sa kanyang sarili. Ngayon, walang saysay na sisihan ang kanyang mga anak, nangyari na ang lahat, maral ay ito na ang kalooban ng Diyos. Pagkatapos magsalita, napabentong hininga siya. Nang makita siyang malungkot, nagsalita si Tutu, inay, okay lang po ba kayo?
Okay lang aku. Keng palagi akong malungkot malilingkot din kayo. Kimain no lang kayong tinapay at maklaro hiwak kayong makalala. Pero inay, kailan po babalik sina pangalan anak sa amin? Gusto ko silang makasabay kimain tinapay at maklaro. Sa ilang araw babalik din sila. Keng hanuin itatabi ko na lang sa kanila, hindi na ako kakain. Sige, kimain ko lang, bibili na lang ako ilit kapag naubos. Pero hindi pa tayo nakaroon ganito karaming candy at tinapay. Mayroon na bang tayong maraming pera? Basta malaman niyo langhan, hiwak na kayong maktanong. Akat na timayo si Aling Nena ipang ipakpatiloy ang paglilinis ng bahay. Iniwasan niya ang tanong kanayang anak dahil natatakot siyang mayak. Hindi dapat malaman kanayang anak ang bahay na ito. Sa hapon, bumalik siya sa ospital ipang alakan sina pangalan ng anak. Ang kanayang anak ay nasa mabiting kalagayan ng ngayon nakupo at nakapagsasalita. Niyakap niya ang kanayang dalawang anak ng may pagmamahal. Ang pakiramdam kalagayan na ito ay tinay na mapalat pagkatapos ng traedaya ay ukay pa rin ang kanayang dalawang anak walang nawala. Ang kapiklat sa kanayang braso at binti ay mabilis na kakaling at ang kasikat sa kanayang muka ay bitino lamang at malit lang, hindi kanong nakakapekto sa kanayang hitsira. Nang habang yun, gising si Aling Nena buong gabi ipang pakmastan ang kanayang dalawang anak. Nang tumayo siya sa harap ng kama ni pangalan ng anak, hindi niya mapigilan ang kanayang haliha. Ang kanayang anak ay magiging anak ng iba bikas, ang dalawang ina ay makakaiwalay magpakailanman, mahirap na silang makita mili. Inaplos niya ang buhok ni pangalan ng anak, sinisikap tandon ang kanayang maka. Kinabikasan, sinamaan babaeng iyon ang isang lalaki, saan man sila makbenta ay nakikiya nila ang atensyon ng ibang tao. Lumalabas ang isang maranghang at mayamang aura. Aling Nena, ipinakikilala ko ang aking asawa sa iyong anak. Sa kapur niyo lang po kung ano ang gusto niyo. Ito ang kasunduang ginawa namin. Basahin mo kung may hindi ka gusto, sabihin mo sa akin. Kiniha ito ni Aling Nena at binasa ng nanghinginag, inang kondisyon. Ang dalawang ina at anak ay hindi na makikita mili, dahil ang pakikita ay maktidilot ng gelo at abala sa parang pamilya. Pangalawang kondisyon, si pangalan ng anak, ay papalitan ng opleiding asawa ni Ginang Maya. Ayaw ang kanilang pamilya na magkaroon ng animang kaugnayan o pakikipag-ugnayan sa pamilya ni Aling Nena. Pangatlong kondisyon, ang mag-asawa ay magbibigay kay Aling Nena ng 500,000. Kung nilabak ni Aling Nena ang kasunduan, kailangan niyang ibalik ang dobleng halaga at maharap sa maraming problema dahil ang pamilya ni Ginang Maya ay mayaman, kaya hindi siya dapat makakahilo. Pagkatapos basahin ang kasunduan, nakaramdam siya ng pagkabalisa at kalangkitan. Ang halagang ibinigay ng mag-asawang Maya ay malaki, ngunit kung pipirma siya, hindi na niya makikita si pangalan ng anak magpakailanman. Kaya banihang iwan ang kanyang anak. Limapit ang baba kay Aling Nena at nagtanong ng malakas, sumasang-ayon ka ba sa lahat ng kondisyon? Nagpapasalamat talaga ako sa iyo dahil binigyan mo ng pera ang aking pamilya. Pero ang pagbabawal sa akin na makita ang aking anak. Hindi ba ito masyadong sobra? Gusto kong makita ang aking anak paminsan-minsan ipang malaman kung maayos ang kanyang pamimihay. Sa loob ng ilang buwan, lilipat kami papuntang Amerika ipang 2 maniran, kaya mahirapan ko rin na makita siya. At saka, ayaw kong makita kang bata dahil ayaw kong halo. Sigurado ka ba na kapag nakita mo ang iyong anak ay hindi mo sasabihin ang lahat at hindi ka makdidemand na makasama siya. Gusto naming ampinin ang aming anak para maging ang isang mahal naming anak. Gusto ko siyang mahalin kami ng buong puso at walang ibang alalahanin. Ako. Mayroon pa siyang 3 anak, alahan ko na lang sila ng mabiti. Kung hindi siya sumasang-ayon sa mga kondisyon sa itaas, akad niyang ibabalik ang pera sa kanila at mahanap silang ibang pamilya. Hindi ko po ang kayang ibalik dahil nakastos ko na ang pera para sa ospital. Kung ngayon, ano pang hinihintay mo? Pimirma ka na.
Kapag tapos ka ng pimirma, ibibigay namin sa iyo ang natitirang pera, malaking tulong din iyon sa iyo. Sa ilalim ng pera, pimirma si Aling Nena sa kasunduan. Pagkatapos ng pagpirma, dinalan ng baba si pangalan ng anak. Timayo siya doon na tumitilo ang liha at imeyak, anak maraming kasalanan ang nanay sa iyo. Patawarin mo sana ako. Imeyak si pangalan ng anak sa brasong baba, nakpipimahlas, nginit hindi ito pinansin baba. Akat na simakay ang mag-asawa sa sasakyan at imalis. Hawak ni Aling Nena ang pera sa kanyang kamay, nginit hindi siya masaya. Imipo siya sa sahig, walang mahawa na tumitingin sa malayo, imasang mamimihay. Nang mayos ang kanyang anak. Si pangalan ng anak na lang ang natira sa silid. Hindi niya alam kung bakit, nginit imiyak din siya. Biniyat siya ni Aling Nena at inalo, nginit hindi pa rin siya timahal. Imiyak si pangalan ng anak hanggang sa makatilog. Naka nga nang maliwag si Aling Nena at iniiha si pangalan ng anak sa kama dahil sumasakit na ang kanyang braso. Kiniha niya ang pera at ang kasunduan at imiwi itinaho sa isang sekretong lugar na walang nakakalam. Pagkalipas ng isang biwan, humaling din si pangalan ng anak at nakalabas ng ospital. Masaya niyang iniwi ang kanyang anak. Nang makita nila si pangalan ng anak, tiwang-tiwa sina Tutu at Kilas. Hayan pa man, dahil hindi nila nakita si pangalan ng anak, nakalala silang magtanong sa kanilang ina, Inay, nasan po si pangalan ng anak? Nasan po ang aming kapatid? Kahit na naisip na ni Aling Nena ang maraming dahilan para mainawan kanyang mga anak, hindi niya ito masabi nang harapin niya sila. Nang makita na nakalangan ang kanyang ina, nakalala na nagtanong si Tutu, Inay, nasan po si pangalan ng anak? Tutu, Kilas, inampon na ang kapatid ninayo, hindi na siya babalik. Kalimitan niyo na ang tungkol kay pangalan ng anak. Si pangalan ng anak ay mayroon ng bahong bihay, ayaw na niyang makisali sa atin. Oh my God, ano po ito? Bakit mo siya ipinakbili? Sobra ka naman po. Hindi ko siya ipinakbili, gusto ko lang na magkaroon siya ang mas magandang bihay. At saka, tingnan niyo, mahirap ang pamilya natin, hindi ko kayang bihayin ang apat ninayong lahat, malaki ang babayaran sa ospital, nahirap na ako. Pero ang apat na magkakapatid ay nakmamalan, kahit mahirap, kakayanin namin. Inaibalik niyo po siya. Pasensya na hindi ko kaya. Malayo na ang kapatid niyo. Ngayon, ang pamilya natin ay binibiyo na lang nanay at 3 anak. Kalimitan niyo na ang lahat at mag-aral ng mabiti. Gusto kong magtagumpay ang 3 sa inayo sa hinaharap para makalis ang pamilya natin sa kahirapan. Imiyak ng malakas ang 3 at timayo si Aling Nena na hindi rin mapigilan ang kanyang haliha. Sobra niyang naalala si pangalan ng anak, hindi niya alam kung okay lang siya doon. Walang kiman nilitong pakkain kaya itinapon niya na lang. Malungkot ang mukha ang kanyang anak at hindi nagsasalita. Nakaupo si Aling Nena sa sulok ng bahay, tinitingnan ang dating halarawani, pangalan ng anak, at imiyak ng tahimik. Napakalungkot ang kapaligiran sa buong bahay, naalalang lahat si pangalan ng anak. Limipas ang 1 linggo, 2 linggo at ang sukat sa piso ay bahagyang humaling. Hanuman kalaki ang pananabik, kailangan pa ring mabihay. Sina Tutu at Kilas ay nag-aaral pa rin araw-araw at si pangalan ng anak ay ipinadala sa kindergarten. Abala si Aling Nena buong araw sa paghanap ng pera, wala na siyang panahon para masaktan. Sa hobby nakikitang 3 niyang anak na imiyak siya ng palihim. Maral kapag hobby lang niya maaaring tanghalan ang kanyang pagiging malakas at ipakita ang kanyang kainan. Ang larawani, pangalan ng anak, ay nakalakay pa rin sa ilinan ng kanyang kama para bang nakpapalala sa kanyang manangyari. Limipas ang 20 taon. Limaki na rin sina Tutu, Kilas at pangalan ng anak. Naktatrabaho si Tutu sa isang pahawan ng kaway at pinakasalan ang anak ng kanyang amo. Nakatira silang 2 sa bahay na itinayong kanyang biyenan at mayroon silang isang magandang anak.
Sekilas naman ay nasa Maynila rin at may asawa na. Nakipon silang pero at nangiram sa kanilang makakakilala kaya nakabili silang maliit na bahay sa Maynila. Imiwi sila sa probinsya minsan sa isang taon para bisitahin ang kanilang kamag-anak at ang kanilang ina. Si panghalang anak naman ay kakagratweit pa lang at nakahanap ng trabaho sa malaking lungsod. Habang limalaki ang kanayang anak, tumatanda na rin si Aling Nena. Ngayon, ang kanayang biyok ay mayroon ng maraming pitang hibla at ang havrinkles sa kanayang mukha ay nakpapakitang kanayang katandaan. Ang dating bahay na hawa sa kaway ay naroon pa rin, hinit na payos na ito. Doon siya nakatira ng makisa at paminsan-minsan ay bimibisita ang kanayang anak. Kapag malaya sina Tutu at ang kanayang asawa, dinadala nila ang kanilang apo sa bahay ni Aling Nena para kimain at maklaro. Madalas na sinasabi ni Aling Nena na gusto niyang makasama sa bahay sina Tutu at ang kanayang asawa, ngunit hindi pumapayag ang dalawa dahil ang bahay na kanilang tinitilian ay sapat na. Malaki ang tulong pamilyang asawa ni Tutu sa kanayang trabaho at bihay, kaya lubos niyang pinaalagaan ang pamilya na ito. Maupa rin niya ang kanayang ina, ngunit inti-inti itong nawawala. Sa panahon ngayon, lahat ay nakabong pero at katanahan. Ang may pera ay mas mamahalan. Hindi nakahanap ng trabaho si panghalang anak sa lungsod kaya imiwi siya. Nativa si Aling Nena nang imiwi ang kanayang anak kaya naklito siyang mainit na pakain para kay panghalang anak. Masaya siyang kimain at nakikwento tungkol sa nangyari sa kanaya. Inay, masyadong mahirap ang kompetisyon sa lungsod. Natatakot ako na hindi ako makatatakal doon. Kung hanuin, imiwi ka na lang sa akin. Magtalanghan tayong dalawa. Pero napakababang sweldo dito sa probinsya, natatakot ako na hindi ako mabibihay. Naki. Mirang pakain dito sa probinsya, hindi ka kailangang makbayad ng iba, sigiradong mabibihay ka. Makakaipon ka pang pera. Pero imiwi ka na kung gusto mo, ipapakilala kita sa iba. Maraming makakaling na lalaki dito sa atin. Mahanda ang anak ko at mayroong degree, tiyak na makakahanap kang mahandang asawa. Hindi ko pa naisipan. 24, 25 taong halang ka na panahon na para makapakasal. Tingnan mo si Lani, kadat mo may asawa at anak na. Bakit mo ako ikinikumpara sa kanya? Dahil timahal siya sa pag-aral kaya nakapakasal siya. Kakagratweit ko pa lang sa kolehiyo, kailangan kong mahfuti sa aking karera. Sa tingin ko, mas mabiti na mamihay ko ng tahimik dito, makapakasal at makanak. Kung may kailangan ka, malapit ka sa akin at kay Kia Tutu mo. Makapapakasal na lang mina ako dito, kung makakahanap ako ng mahandang trabaho, dito na ako makatatrabaho. Sige, susuportahan kita. Nabalitaan ko na ang kumpanaya na angkop na panghalan ng isang kumpanaya na humahawang makakasangkapan sa bahay ay sikat. Gustong lahat na maktrabaho doon, alam mo naman an. Bikas mag-apply ako doon. Ginawa ni panghalan ng anak ang sinabi niya at nag-apply siya sa angkop na panghalan ng isang kumpanaya. Pagkatapos ng 2 panayam, pinalat siyang matanghap at tiwang-tiwa si Aling Nena. Nang habang yun, tinawag niya sina Tutu at ang kanayang asawa ipang kimain sa kanilang bahay. Pimayak sa Tutu at sinabi na magdadala siyang pritas. Masaya ang pamilya, matahol na silang hindi nakapagsama-sama. Ang handang eksena. Ngimiti si Aling Nena habang pinakmamastan ang kanayang anak. Para sa mahilang, masaya na sila kung malisok ang kanilang anak at mayroong trabaho. Habang kimakan sila, nabanghit ni Tutu si panghalan ng anak at natahimik ang lahat. Nakpaho ang muat. Matahol na tayong hindi nakikumpleto, sayang lang daw may isa tayong kulang. Nakpaho ang mukha ni Aling Nena, bakit mo binabanghit yan? Naalala ko lang ang nakaraan. Mahirap noon pero masaya ako dahil kumpleto ang pamilya natin. Kalimitan mo na ang nakaraan. Sa hiro naman ay mayroon ng bahong bihay si panghalang anak, wala na siyang natatandaan.
Inai bakit hinaan musiang ampinen nang hende musila nakikitang bimibisita so atin o dinadolase panhalan anak. Dapat naman ay makita tayo para malaman natin kung ano ang kanayang bihay. Ang kapamilya na may isang dugo bakit napakawalang peso sa isa't isa. Timahimik si Aling Nena nalala niya ang kasunduan nuan. Gusto niyang makita ang kanayang anak ngunit hindi niya kaya. Kimain na kayo, araw itong kasihan. Si Vertesi panhalang anak na nakapasok siya sa isang kumpanaya, tiyak na mahanda ang kanayang kinabukasan pati niyo siya. Iniba ni Aling Nena ang isapan. Hindi na binanghit ng kanayang anak ang nakaran, sa halip ay binati nila si panhalang anak. Nalasang sa tutu kaya inihadat siyang kanayang asawa pawi. Nang habang yun, nang mahimbing na ang tulong kanayang anak, palihim na kinuha ni Aling Nena ang litrato ni panhalang anak at imiyak. Semila nang ipinakbili niya ang kanayang anak, hindi na siya nakatulog ng mahimbing, habi-habi siyang nakalala tungkol sa kanayang anak, hindi niya alam kung nasan si panhalang anak, ngayon ano ang hinahava niya, kung mayos ba ang kanayang pamimihay. Nagtatrabaho si panhalang anak bilang isang empleyado at lahat ng hahawin ay kanaya. Nakakapahot ang kanayang araw sa trabaho, nakakapahot pero hindi pa rin niya nahawa ang kanayang napag-aralan. Naki hindi mo ba nakikita na bintis ang hipag ko kailangan niya magpahinga. Hindi naman siya verstime bintis para maging sobrang higpit sa pagkain at gawain, masyado mo siyang pinapayagan. Asawa mo ang kaya dapat alahan mo, saka lalaki ang anak niya sa pagkakataong ito, hindi siya pwedeng magtrabaho. Ikaw nga itong pinakamanit nakatira ka ng kasama si nanay, hindi mo pa malahan. Bisay ka pa sa trabaho hanggang habang-habi, saan ka kikiyang lakas para mag-alaga. Ikaw ang panhanay na anak kung hindi mo malahan si nanay, bakit kailangan ko pang pahirapan ang sarili ko? Ay Diyos ko nakakahihiltalaga. Sa kakia Yuse magliafa ka na rin kaya sa trabaho para makuwi ka. Biyong taon ka nang hindi imiwi tapos ngayong may sakit si nanay, hindi ka man lang bimisita. Hindi naman sa kanin sobrang besay lang ako dito, hindi ko maalahan si nanay. Nakaway ang tatlo ng matahol pero walang gustong mag-alaga sa kanilang ina. Kung malalaman ito ni Aling Ising, siguradong malilungkot at masasaktan siya. Nasa ospital siya at nakabanda ang kamay kaya hirap siyang humalaf. Dahil walang dimadolaf sa kanayang mga anak, kailangan niyang makisa sa lahat ng bahay. Dahil nahihirapan siya at hindi makainom tibak, tinilinghan siya ang kanak ng pasyente sa katabang kama. Ako na po ang tutulong. Maraming salamat, nayaw na ako pero hindi ko may taas ang kamay ko dahil masakit. Walang animan po, wala rin naman akong hinahava. Nasaan po ang anak niyo? Bakit niyo hinayang makisa ang nanay niyo? Asahiro bese ang anak ko sa trabaho, dadalaw rin sila kapag tapos na. Naki, kahit anong trabaho paan, dapat inain ang pag-alaga sa mahalang. Semila kahapon pa, wala pa akong nakikitang dumadalaw sa inayo. Hindi mahanda na masyadong tutok sa trabaho at hindi nakalala sa mahalang. Naki, nanay, nakakalungkot ang makisa. Malungkot si Aling Ising at naktitibak ang kanayang mata. Hindi niya inakalang mapipinta siya sa ganitong sitwasyon. Ano ba ang hinahawang anak niya at hindi man lang sila nakalala sa kanaya? Paggabi na alas 11 dumating si Nena sa ospital. Nakita niyang mahimbing nang natutulog ang kanayang ina kaya tahimik siyang imipo sa tabi nito at nakatulog na rin. Pagkagising niya kinabukasan, tinilinghan niya ang kanayang ina kimain almusal at nagmamadali siyang imalis para magtrabaho. Iniwan niya ang kanayang ina na malungkot at walang imik na kailangan ko na pong imalis. Tatawagan ko na lang si Kia Rudel at ang asawa niya para bisitahin kayo. Nena. Nena. Halos paus na ang buses ng kanayang ina pero imalis na si Nena. Mas lalong naging malungkot si Aling Ising dahil sa tahimik na silid ng ospital. Nang dumalaw ang doktor, nagpaalam siyang gusto na niyang imiwi. Naktitibak ang kanayang mata at nakakawa siyang tingnan, Doktor, gusto ko na pong imiwi.
Pakiramdam ku malakas na aku, hindi aku sanay sa ospital at hindi aku makatilog, basta pag iwiku, iniman ko ang lahat ng gamot at kakan aku ng maayos. Magpahinga ka na lang mina dito, hindi pa stable ang sugat mo, madali kang maimpeksaon, kapag stable na, paiwin kita agad. Pero kasi may problema po ba kayo? Sabihin niyo lang para matilinghan namin kayo. Gusto ko lang imiwi, hindi ako sanay dito kaya wala akong hana. Nasaan ba ang mga anak mo? Gusto ko rin silang makusap para mapag-isapan ang ilan pang bahay. Bisay sila, walang nakalala sa akin. Pagkasabi niya nito, nalungkot siya at napayak. Nawa at nakisimpataya ang doktor. Madalas manghari ang ganito sa ospital, hindi nakalala ang mga anak sa kanilang magulang, kapag pinakalitan naman, sasabihin na bisay sila at walang oras. Mayroon pa hang nagsasabi na may doktor at nurse naman sa ospital kaya kampante sila at hindi nakalala. Pero sa daming pasyente, hindi kayang alahan ng doktor at nurse ang lahat mila sa kalisihan hanggang sa kanilang emosyonal na pangangailangan. Malaga ang presensyahan kanak para mapahan ang pakiramdam pasyente at para humaling sila agad. Sabing kanila, kapag may sakit ka, doon mo makikita kung sino talaga ang nagmamahal sa iyo. Timantan si aling isang sa pintong ospital, imasa siyang darating ang kanyang anak, pero nakantay siya nang nakantay hanggang sa nakatilog siya. Sa kanyang panaginip, nalala niya ang datinong bata pa ang kanyang mga anak, masaya at biwa ang pamilya. Si Rudel, Jose, Nena at Fe, masayang-masaya kapag nakita siyang imiwihaling sa trabaho, isang inay ilang nila, nawawala na ang kanyang pahot. Inaan pa silang ay makap sa kanya, gustong-gusto nilang akapin niya sila. Nangako pa silang mamahalin siya ng sobra kapag limaki na sila, pero ngayon hindi niya na maramdaman ang pagmamahal ng kanyang mga anak. Siguro madaling magbago ang tao kapag limaki na. Paano kang dumating si Rudel at ang asawa niya na may dalang isang sipot ng hatas at asukal? Nainis na nagsalita ang asawa ni Rudel, bakit nan ha ako, pinapenta mo pa ako dito. May sakit si nanay kaya dapat bisitahin natin siya. Hindi naman malala ang sakit niya, ilang araw lang makakawin rin siya. Liza, anak, mahalang tayo. Kung kakawin natin ang pagtatawanan tayong mga tao. Ay naki, wala akong pakialam. Mas inalala ko pa ang anak ko bakit pa ako mag-isip ng iba. Pero asawa kang anak ni nanay dapat mag-alala ka rin sa kanaya. Nainis pa ako kapag nalala ko an. Hindi ba ako nahirap ng pakasalan kita? Kung hindi mo ako pinilit noon, hindi kita papakasalan. Mahirap lang kayo noon, nakpabakal buti pa ang nanay mo para kimitan pera, sino ang makakagusto sa iyo? Lisa, parang simusubra ka na. Kung marinig ang nanay ko, malilungkot siya. Tilog na ang nanay mo, hindi niya maririnig. Bawal mo nang ilitan an. Sa nanay pa nakapanghalan ang lipa at bahay. Kung hindi ka maktitimpi, baka pag nawala ang nanay mo, wala tayong mapapala. Sa kanal, hindi ko na ilitan. Pero mamaya, mahutpo tayong baka, gusto ko Kung saan mo gustong paminta, susundan kita. Ikaw talaga ang pinakamabait. Naktawanan ang dalawa nang hindi nila alam na gising na si aling isang. Narinig niya ang lahat. Nasaktan ang kanyang piso nang malaman niya ang totoo. Akala niya mababait ang kanyang mga anak pero kabaliktaran pala. Naki pinahot niya ang sarili niya para palakihin sila pero sakit lang ang nakya niya. Simula nang makasawa si Rudel, hindi na siya nakalala sa kanyang ina. Gusto niyang ay maman kaya iniwan niya at pinagtaksilan ang mahirap na nakmahal sa kanaya, mas inalala niya po ang kanayang hakamak anak kaysa sa kanaya. Dahil sa pera, nohang walang piso ang kanayang anak na pinakamamahal niya. Para maiwasan ang awkward na sitwasyon, nakpanghap si aling isang na wala siyang narinig. Nakpanghap siyang kakagising lang niya at naksalita, Rudel, Lisa, kailan po kayo dumating? Bakit hindi niyo ako ginising? Kararating lang din naman. Kamusta na po kayo?
Okay lang aku malapit na akong makalabas. Hindi niyo na kailangang mahirap para bisitahin ako. Ano ba an, nanay? Dapat alahan ang anak ang kaniyang mahalang. Ano bang gusto niyong kainin bibilan ko kayo? Hindi ako nakakito. Inila ni Liza ang kaniyang asawa para tingnan ang orasan. Naintindihan ni Rudel ang gustong kaniyang asawa na madali siyang magdailan para makalis. Gimitin ang pilit si Aling Ising at nakpalam sa dalawa. Nang makalis na ang kaniyang anak at asawa, nasaktan siya ng sobra. Ngayon lang sumakit ng ganito ang kaniyang puso. Kapag mas nakmal at imasa ka, mas masasaktan ka. Sa hili, walang anak niya ang tinay na nakmamal sa kaniya. Nakisa si Aling Ising na limabas ng ospital at nakdalang kaniyang makakamit. Nang makita niya ang kaniyang sirang bahay, napayak siya. Pagkatapos ng bahayu sira-sira at wasak ang kaniyang bahay. Tumingin siya sa kaniyang sarili at sa kaniyang bahay, nasaktan ang kaniyang puso. Naki pinung pait at kalangkitan ang kaniyang bihay, paano siya makakaraw sa hinaharap. Nakrenta si Nina ng bahay malapit sa kaniyang trabaho bago pa man hospital ang kaniyang ina. Nang makaivino ang kaniyang ina, naktasasang siyang duwan na lang manirahan at hindi na imiwi sa kaniyang ina. Nang malaman ito ni Aling Ising, tinawagan niya agad ito para kausapin. Nena, bakit hindi mo sinabi sa akin na sa ibang lugar ka na nakatira? Nakita mo naman nay, halos 15 kilometro ang pagitan ng bahay natin at ang trabaho ko, mahirap ang pabalik-balik kaya dito na lang ako para mas madali. Ay, nakakaya mo naman ang dati, bakit ngayon hindi na? Nakaksaya ka pang pera. Mira lang naman ang renta dito nay, kaya ko namang bayaran sa sahod ko. Pero kung alis ka, makisa na lang ako dito, malilungkot ako. Dati naman noong nag-aral ako sa Maynila, makisa ka rin naman. Iwag kang mag-alala, iwi ako sa bahay tivang weekend. Sasabihin mo lang an, baka morgen besay ka na naman sa kung ano, makakuwi ka pa ba? Sa totoo lang, may boyfriend ako dito. Siya rin ang may-aring inipahan ko kaya hindi mo kailangang mag-alala. Kapag sigurado na kami, ipapakilala ko siya sa iyo. Kung ang gusto mo, wala na akong masasabi. Pagkatapos ng tawag, tumilo ang liha ni Aling Ising, makisa siyang naglinis ang kaniyang bahay at nakpatawag siyang karpentero para ayusin ang kaniyang bubong. Sa gabi, kinuha niya ang litrato ni para tingnan. Anak, miss na kita. Kung hindi kita ipinakbili noon, siguro may masasandalan na akong ngayon. Nakang walang peso at malayo na ang iyong kakapatid sa akin, nasasaktan at nalilungkot ako. Sinabi ni Aling Ising habang tinitingnan ang litrato. Siguro kailangan niyang isang taong makakausap at magmamalasakit sa kanaya. Pagkatapos ng 2 buwan, ipinakilala ni Nina ang kanayang boyfriend na matangkat at malaki ang katawan, mayroon siyang tattoo sa kanayang kanang braso. Hindi nagustuhan ni Aling Ising ang kanayang magiging manihang. Makang masingit at matalim ang kanayang mata. Habang nakaandang pakkan, kinausap niya si Nina, anak, hindi ko gusto ang boyfriend mo, may tattoo siya at makang masama, magtirisa ka lang kapag pinakasalan mo siya. Iwag mong hashan ang tao sa kanayang itsira. Mabait siya nay, mahal na mahal niya ako, binibigyan niya akong pera para bimili ng branded na gamit, nakakakan ako sa mamahaling restaurant, gusto ko siya. Kanaya naman talaga sa umpisa eh. Kanagamit ka lang niya. Maganda at matalino ka kaya maraming makakagusto sa iyo. Ipinakilala mo siya sa akin para mahanda ako sa kasal niyo pero kung piro paninira ang sasabihin mo sa boyfriend ko minus lang ako. Ako ang magdedesisyon sa bihay ko, hindi mo kailangang mag-alala. Hindi ako mapakali paano kung magtisa ka, masasaktan ako. Nay, kaya ko ang sarili ko, hindi ko ipapalam sa iyo, saka naniniwala akong mabait siya, hindi ako magkakamali. Tahimik ang noong kainan, hindi makalinog si Aling Ising. Hindi siya mapakali para sa kanayang anak. Hindi nakikinig ang kanayang anak sa kanaya, kaya hindi niya mapipigilan ang lahat. Pagkatapos ng 1 buwan, nakpakasal si Nina at Sinu. Nakita ni Aling Ising ang lahat ng kanayang mga anak at
Mga kapit bahay. Ngimiti sinena at hinawakan ang kamay kanayang asawa papunta sa altar. Nagalak si aling isingdol nakita niyang masaya ang kanayang anak, imasa siyang tama ang desisyon ni Nena. Pagkatapos ng kasal, nakisa si aling ising sa kanayang bahay. Araw-araw siyang naktatindang halay sa palengke para kimitang pera. Dalawang piso ang isang taling mustasa pero mayroon pa ring nagreklamo na mahal dapat gusto pang bumaba ang presyo. Mabait si aling ising kaya ayaw niyang makipag-away kaya binenta niya ito sa mas mababang presyo. Pagkatapos ng palengke, naglakad siya pauwi sa kanayang bahay, pero sa dawn, tinakot siya ang isang drug addict at ninakawan pera. Ibinigay niya ang lahat ng kanayang pera, nang hinayang siya dahil nawala ang kanayang pinahirapan, napakasakit ng kanayang nararamdaman. Latalay, sunod-sunod na nangyayari ang masasamang bahay sa kanaya kaya hindi siya makatilok ng maayos. Ano pa kaya karaming pait ang kailangan niyang maranasan? Kinabukasan, habang pinapakan niya ang kanayang hababoy, tuminok ang kanayang telepono. Nakita niyang tumatawag ang kanayang panghalawang anak, sinahot niya agad ito, "Halo, Nay. Tulungan mo ako." "Anong nangyari? Bakit ka tumatawag ng ganitong oras?" "Nay, naubos ang pera ko, nakutang ako sa masasamang tao, sabi nila papatayin nila ako at ang asawa ko kung hindi ako magbabayad." "Diyos ko, paano nangyari ito? Matagal ka nang hindi tumatawag tapos ngayon mayroon kang masamang balita." "Hihi. Nay, nagsakal ako at naloko akong ibang tao, imabot na sa 5 milyon ang itang ko, kung hindi ako makabayad, mamamatay ako." "Anak, bakit ka nagpadala sa sakal? Wala tayong hanang kalakang pera." "Wala na akong mahawa, Nay, nangiram na ako sa iba, nakakialang akong 1 milyon, kulang po ang 4 milyon. Tinawagan ko na ba si Kuya Rudel at si Nena?" "Tinawagan mo na sila, pero sabi nila wala silang pera, sinabi nilang tawagan kita para makisip ng paraan." "Paano ako tutulong kung wala akong pera?" "Nay, ipakbili mo na lang ang bahay para makabayad akong itang. Kapag nakabayad na ako, doon ka na lang sa amin, nanhan ako akong alahan kita ng maayos." "Hindi pwede, lipa ito ang haninino ko, hindi ko ito pwedeng ipakbili, makisip kong ibang paraan." Wala na akong pag-asa. Kung hindi mo ako tutulungan, mahanda ka ng kinin ang bangkay ko." Hindi pwede." Malakas na sinabi ni aling ising. "Nay, tulungan mo ako." Habang nag-isip sila, namatay ang baterayang kanayang telepono. Nagmadali siyang magcharga para tawagan ulit si Jose pero hindi na niya ito matawagan. Pawis na pawis siya at hindi mapakali. Kinuha niya ang kanayang telepono para tawagan si Rudel para makisip ng paraan. "Rudel, narinig mo na ba ang nangyari kay Jose sa Maynila?" "Narinig ko na, matutulungan pa ba natin siya, Nay?" Kung titisin, kasalanan niya ang lahat ng ito, bakit ba siya nagsakal? Sa akin lang, ayaw kong tulungan siya. Tulungan natin siya ngayon, ilitin na naman niya. Kaya mas magandang iwag tayong makialam. Pero paano kung patayin siya, nakalala ako? Hindi siya mamamatay, iwag kang makalala. Hindi nila siya papatayin, son sila kakiyong para kung patayin na siya. Pero kawa-awa siya, nasasaktan ako. Hindi ako pwedeng makalala sa kanaya, hayan na lang natin siyang matito sa kanayang pagkakamali, besay ako, ibababa ko na ang telepono. Rudel. Binaban siya ni Rudel ang telepono. Nakatayo doon si aling ising at hindi mapakali, si Nena na lang ang makakatilong sa kanaya. Kinuha niya ang kanayang telepono para tawagan si Nena pero pareho ang sinabi nito kay Rudel. Walang gustong tumulong. Matagal siyang nakatayo doon. Dumating na naman ang problema sa kanayang pamilya. Nitong nakarang araw-araw siyang tinatawagan ni Jose para makmakawa na tulungan siya. Nasasaktan siya pero paano niya matutulungan ang kanayang anak? Sinabi ni Jose na ipakbili niya ang kanayang bahay para makabayad siyang itang, pero kung ipakbibili niya ito, saan siya titira? Mas magiging mahirap siya at hindi siya magiging komportable kung titira siya sa bahay ng kanayang mga anak.
Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Kinabukasan, nakilat siya nang makita niya ang asawa ni Yuse na nakaliot sa harap ng kanayang bahay. Tumitilo ang kanayang mukha, Nay, tulungan niyo ang asawa ko. Tinakot na siya ang makasasamang tao, nakatakas ako kaya nakiwi ako dito, kung hindi niyo kami tutulungan, baka patayin siya. Nailo si Aling Ising at nawalan siya ang malay. Nang makising siya, nakita niyang nasa koma siya at nakapalagit sa kanya ang asawa ni Yuse, sina Nena at Rudel. Nang makita siya ni Nena na gising na, sinabi niya sa lahat, gising na si nanay. Inikayat siya ang lahat na magtasusaun, ipakbili na lang ang lipanay. Inahin natin si Yuse, kapag nais na ang lahat, saka na natin isipin ang iba. Nay, kung hindi mo siya tutulungan, mahanda ka nang kinan ang kanayang bangkay. Kung ipakbibili natin ang lipang ito, makakakaya tayo. Maraming pera, kapag nabenta na, ayusin mo na ang problema ni Yuse, tapos hatiin natin ang pera ni Kia Rudel at Nena, alahan ka namin. Nadinig ni Aling Ising ang sinasabing kanayang mga anak, kaya naktasusan siyang ipakbili ang kanayang lipa para iligtas ang kanayang anak. Naipakbili ang lipa sa halagang 8,000 piso. Binigyan niya si Yuseng 4,000 piso, si Nena at Rudel ng 2,000 piso. Masaya ang anak niya. Nais na ang problema ni Yuse, namhaku siyang hindi na niya ito ilitin. Tinala siyang kanayang pamilya sa lungsod. Samha inang araw, nahing maayos ang lahat, pero dahil magkaiba ang kanilang hahawi, hindi nakasundo si Aling Ising at ang asawa ni Yuse. Nagkaroon silang malibang problema. Sanay si Aling Ising na gemising nang mga kaya gemigising siya para maglitong almusal pero gemigising nang hili si Yuse at ang asawa nito kaya naapektihan ang kanilang pagtulog. Pagkatapos ng ilang araw, hindi na nakatis ang asawa ni Yuse, sinabi niya kay Yuse, Wunyay, parang hindi mahanda na dito tumira ang nanay mo, hindi ako makatulog nang maayos dahil mga siyang gemigising at nag-ingay. Nanghaku tayong alahan natin si nanay, hindi tayo pwedeng bumawi sa ating panghaku, nagbenta siya ang bahay para tulungan ako, hindi ko siya pwedeng polisin. Binigyan niya ang pera ang lahat ng anak niya, hindi lang ikaw ang nakinabang, hindi ba nakatanggap rin si Nena at Rudel ng 2,000 piso. Dapat hatiin ang responsibilidad ng pag-alaga sa nanay sa lahat ng 3 anak, dapat alahan lahat ng anak ang kanilang nanay. Sinabi nating alahan natin si nanay pagkatapos niyang ipakbili ang bahay, bakit tayo nakbahong isip, akala ko ba mahal mo siya? Ang sabihin mo ay ako na ang bahala. Ano na namang binabalak mo? Tatawagan ko si Nena at Rudel para bimisita, kunwari makakaroon tayong reunion, sigurado akong pupunta sila. Sige, tatawagan ko sila. Tulad ng plano bimisita si Rudel at ang asawa niya. Masaya ang lahat. Narinig nila na masarap ang pagkain at maglilibang sila. Masaya si Aling Ising nang makita niya ang kanayang mga anak. Nang lasing na ang lahat, nagsalita ang asawa ni Yuse, sa totoo lang, hindi lang para magsaya kung bakit ko kayo pinapunta dito. Para saan? Hindi ba para bisitahin kami at maglilibang tayo bikas? Ano ba ang sabihin mo na? Dapat hatiin ang pag-alaga kay nanay. Pinalaki niya tayong 3 kaya dapat tayong maging mabait sa kanaya. Hindi ba nanghaku kayo na alahan niyo si nanay pagkatapos niyang ipakbili ang kanayang bahay, bakit kayo nagbabagong isip? Hindi ba nakatanggap rin kayong 2,000 piso? Sasabihin niyo na tinanggap niyo lang ang pera at hindi kayo alaga kay nanay. Iwag kang magsalita ng hanan, sino ang tumatakas sa responsibilidad niya? Tungkol sa nanay, kayo ang nagsabi na alahan niyo siya, bakit niyo kami isinasali sa problema niyo? Tinipat na